Ipinasyal ni Martin sa alam niyang magagandang lugar sa Shannon. Nasiyahan naman si Shannon sa effort na pinapakita ni Martin. Kinagabihan isang surprise din ang inihanda ni Martin para sa nobya. Wow! Ang ganda naman dito, babe! Talaga, babe! Natutuwa ako at nagustuhan mo rito. Ani ah, Martin na may kinang ang mga mata. I don't like it. In fact, I love it. Nakangising sagot ni Shannon. Sa mga oras ngayon, walang pagkukunwari ang kanyang mga kilos lalo lang lumapad ng kanyang ite ng may tumugtog na violin sa bandang likuran nila. Sa klase ng restaurant, pwedehan sa kanya ng binata, talagang marirelax ka. May punong malaki na nasasabitan ng mga iba't ibang uri ng kulay at may fountain pa. Sinervan sila ng pagkain ng waitress. Ganado naman kumain sa si Shannon. Sa isip-isip niya, bakit niya sabukan mag-work ang relasyon nila ng binata? Baka sakaling ito ang makatulong sa bangungot sa buhay niya. Matapos silang kumain, ginagap ni Martin ang kamay ng dalaga. Babe, I really love you. Noong nakitang makita, I know sa sarili ko, ikaw na talaga. Ikaw ang pinapangarap kong maging ina ng mga anak ko. Ikaw ang pinapangarap kong makasama habang buhay. Babe, will you marry me? Ani Martin sa kamay dinukot sa bulsa ng pantalon. Ang singsing na ina na binigay sa kanila upang ibigay naman nila sa kanilang mga nobya na pakakasalan. Tumayo si Martin. Lumapit kay Shannon sa kalamuhan. Please, babe, marry me, ani Martin. Umiti naman si Sean. Yes. Kagad sinuot ni Martin ang singsing -sing sa dalinin ng nobya at walang sabi-sabing binuhat ito. Yes, I love you, babe. Yakap lamang sinagot ni Sean ngunit para kay Martin yon ay sapat na. Pag-uwi ng bahay agad ni ni Martin si Shannon, talangga yon hindi pa rin ito makapaniwala na fiancé na nito ang dalaga. Hinalikan niya si Shannon, hindi naman tumutulang huli. Binuhat niya sa karton dalaga at inilapag sa kanyang kama. Magkahinang pa rin ang kanilang mga labi. Ngunit bigla na lamang naramdaman ni Martin na nanginginig ang buong katawan ni Shannon. Agad sa nitong tinulak ng malakas. Babe, what's wrong? Ani at akmang lalapit sa dalaga. No, wag kang lalapit. Parang awa mo na, wag. Sigaw ni Shannon na tila takot na takot. Babe, ano nangyayari sa'yo? Annie Martin. Biglang tumayo si Shannon at tumakbo pati ng comfort room. May buksan mo tong pinto. Ano bang nangyayari sa'yo? Please, Martin, leave me alone. Balik sigaw ni Shannon. Don humagulhol ng mahina sa Shannon. Akala niya hindi niya mararamdaman ang ganong takot. Bakit ngayon bumabalik na naman? Pinahid niyang luha sa kanyang mga mata. Kailangan niyang magpakatatag at hindi na siya muling papatalo. Lumabas siya sa banyo at nakita niya. Palakad-lakad si Martin at tinihintay siya. You okay now? Lumabas si Shannon sa kwarto ng binata. Tulala naman si Martin sa ikinikilos ng nobya. Pinabayaan na lamang nga ito at bukas sa lamang kakausapin. Kinaumagahan, sinilubong kagad ni Martin ng halik ang nobya. Good morning, babe. Okay ka na ba? Gusto ko nang bumalik sa Manila. Matamlay na sagot ni Shannon. But why? Hindi ka ba nag enjoy dito? Please. Tanging sambit ni Shannon. Wala namang nagawa si Martin, kaya sinunod na lamang niya ang nobya sa palagay niya may problema ito. Hindi rin niya makalimutan na naging reaksyon nito kagabi. Papasok na sila sa Manila ng basagi ni Shana ng katahimikan. I am so sorry, Martin, pero hindi ko kaya magpakasal sa iyo. What? Nanlalaki ang matang tanong ng binata. You deserve someone better than me, Martin. You don't deserve a trash like me. Mahakalimutan mo rin ako? I'm sorry, pero hindi ko kayang suklian ng pagmamahal mo. Ano siya na hindi tumitingin sa binata? Inihinto ni Martin ang kotse nito sa kalsada. Babe, yung nangyari kagabi ang dahilan. I'm sorry, hindi na mauulit yun, babe. Mahal na mahal kita, kaya huwag mo naman gawin sa akin to. Please, pag-usapan natin to ng maayos. Okay, iahatid ka sa inyo at doon tayo mag-uusap. Ani Martin, nakailakas ng kabog sa dibdib habang pinagpapatuloy ang pagmamaneho. Tumahimik naman sa Shannon hanggang makarating sila sa loob ng apartment. Pagkapasok na pagkapasok pa lamang nila, agad nang hinaban na ang ng singsing. Mula ngayon, tapos na tayo. I'm sorry pero hindi ko kaya magpakasal sa'yo. Hindi kita mahal kaya kalimutan mo na ako. For me, it's just a game and the game is over. And don't expect me to come into your office tomorrow dahil hindi na ako papasok. Now you can leave. Gusto ko nang magpahinga. Ani Shannon, tsaka nilapag ang Singsing sa lamesa. Shannon, anong akala mo? Ganun lang kadali na agad mo ako ibabasura? Tang ina naman mahal na mahal kita, tapos laro lang pala para sa iyong lahat? Galit na galit na sumbat ng lalaki. That was my plan, to fall you hard for me, and I'm sorry for that. Pakisara na lang ang pinto kapag umalis ka na. Ani siya saka nagtuloy sa kanyang kwarto. Halos mapapikit pa siya sa lakas ng pagkakasara ng pinto ng apartment. Isang masaganang luha ang naglanda sa mata ni Shannon. Dahil sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng awa sa isang tao. Pero wala na siyang magagawa pa. The damage has been done. Lumabas siya ng kwarto. At tama nga siya ng hinuha. Wala ang kanyang yaya. marahil naghihintay na to sa bago nilang nililipatan. Ngunit bago siya sumunod sa yaya niya, tinawagan muna niya si Leo upang kumpirmahin na papasok na siya by next week. Bro, ang sakit-sakit. Umiiyak na sabi ni Martin sa kapatid. Nandoon ito at ibinubuhos ang lahat ng semana loob sa pamamagitan ng pag-inom. Gago? Para kang bata kung matungal. Bakla ka ba? Babae lang yun, nagkakaganyan ka? Galit na sagot naman ni Aaron sa kapatid. Puta! Babae nga pero sagad sa botong tama, kuya. Ang sakit pala. Mas gugustuhin ko na lang mamatay kesa ganito. Ika pa nito. Gusto mo ako na lang papatay sa yung gago ka? Kung ano nung yung sinasabi mo, maligo ka nga, baho mo na. Ilang araw ka nang hindi naliligo? Galit na sigaw ni Aaron. Napatay naman si Martin dalalam niya kapag ganun na ang timbre ng boses ng kuya niya. Siguradong makakatikim ka. But who cares? Okay nga yun eh. Kahit patayin pa siya nito sa bugbog, okay lang. Dahil mas kaya pa niyang dalhin ng sakit ng bugbog kaysa sakit sa puso. Naglalakad si siya nang may humawak sa kanyang braso. Babe, please mag-usap naman tayo. Okay lang kahit di mo ako mahal. Basta hayaan mo lang kung maha... Mahalin ka mong sabi ni Martin. Take off your hand to my girlfriend, mister. Galit namang sabi ni Leo na agad sumulpot sa likuran nila. Girlfriend? Ay eh ako akong boyfriend ni Shannon. Sagot naman ni Martin na umiigting sa galit ng mga bagang. Correction, ex-boyfriend. Ngayon ako na. Kaya lubayan mo na siya. An Leo. Shan, totoo ba ang sinasabi ng na nalaking to? God, isang linggo pa lang tayong hindi nagkakaintindihan. Ngayon, maiba ka na? How about me? Kahit konti ba talaga, hindi mo ako minahal? Ilang beses ko nang sinabi sa Martin. Hindi kita mahalat at laro lang ang lahat. Sagot ni Shannon, tsaka hinawa ka ng kamay ni Leo. Let's go, honey. Sabi ni na tinila pa na paalas si Leo. Tula lang nakatingin na lamang sa kanila si Martin. Tila naman head ang buong katawan. Halos paliparin na ni Aaron ang kanyang kotse patungo sa ospital. Napag-alaman niya isang polis na nabaril sa sarili si Martin tsaka binangga ang sariling kotse sa pose ng Meralco sa highway. Kritikal lang lagay ng kanyang kapatid at ayon sa polis, himala na lang kung makakaligtas pa to. Nagtungo si Aaron sa opisina ng kapatid. Nagbabaka sakali na baka may makitang larawan o kaya impormasyon na pwedeng makita ng makilala ang babaeng kinabaliwan nito. Nagbulong-bulungan naman kagad ang mga empleyado na makita siya. Marahil nagtataka mga to kung bakit siya ang at hindi ang kapatid. Tatlong linggo na nakakalipas mula na mangyari ang trahedya sa pamilya. Inilihim nila ang nangyari. Tinapalan ng perang media upang hindi na mailathala pa ang sinapit ni Martin. Anong pinagbubulungan niyo? Get back to your work now! Sinasweldohan kayo dito para magtrabaho, hindi para magtsismisan. Bulyaw ni Aaron sa mga empleyado na nakita niyang nagbubulungan. Agad namang tumalima ang mga empleyado. Tila na pahiya sa inasal ng binata. Ibang-iba talaga to kumpara kay Martin. Si Martin masayahin at laging palabati sa mga empleyado. Hindi katulad ni Aaron na laging nakaangil, laging sa lubong ang kilay. Pagpasok pa lang ni Aaron sa loob ng opisina ng kapatid, naagaw na kaagad ng paringin niya ang litrato ng kapatid at ang kasama nito. May caption pang nakasulat na she is my life at araw na nakaturo sa babae. Napakunot na si Aaron. Tila familiar sa kanyang itsura ng babae hanggang sa naalala na nga niya. Bitch? Ani Aaron. Hindi niya na kailan pang kunan ng larawan dahil hanggang ngayon sariwa pang mukha ng babae sa kanyang isipan. Napakuyom ang kamuo ni Aaron at nag iigtingan ng mga bagang dahil sa galit. Napag-alaman din niyang papalit-palit ng nobyong dalaga. I will let you taste my revenge, bitch. Ani Aaron. Habang pinagmamasta ng mukha ng babae, at kapag dakay, bumaling naman siya sa litrato ng kapatid. Ako ang maghihiganti para sa'yo. I will teach her a lesson na kahit kailan hindi niya malilimutan. Ani Aaron, habang nakatitig sa maamong mukha ng kapatid sa nasa larawan, napaisip siya. Sa naman kaya niya ito maaaring makita? Napagpa siya magtungo muna ng supermarket upang bumili ng stock niya mga pagkain. Sa apartment naman ni na Shannon, naubusan sila ng bigas. Yaya Cora, ubos na po pala ang bigas natin, no? Oh. Sasaglit lang po muna ako sa supermarket, ha? Paalam ni Shannon. Tumango naman ang matanda dahil busy to sa pinanonood na teleserye. Dahil Sabado ng araw na yon, maraming tao. Nabitiwan ni Shannon ang bitbit na bigas na may biglang nakasanggi sa kanya. Oh, please be careful naman. Look what sa bigas na binili ko. Galit na si Tani Sana katalikod na lalaki na may hawak na trolley. Napalingon naman ang lalaki sa kanya na nakabusangot ng laki ang mga mata ni Shannon na makilala ito. Ikaw na naman? Nagulat din si Aaron dahil hindi niya inaasa na makikita to dito. Napangiti siya ng lihim dahil hindi na pala niya kailan pang hanapin ang dalaga dahil nasa harapan niya na. Tadhana ng gumawa ng hakbang para sa kanyang plano. Nang maalalang ang pakay, biglang nanlisik ang kanyang mga mata. Shut up! Mahina, ngunit mariing sambit ni Aaron. Natameme naman si Sharon at biglang kinabahan. Ngunit pinanlabanan niya ang kaba at saka hamarap sa kausap. Aba, at ikaw pang galit? E di wow, you asshole. ganti naman ni Sean dito. You bitch. Ani Aaron at tinawakan ng marin ang braso ng dalaga nang marinig ang sinabi nito sa kanya. You are just nothing but a big fish of trash. Ani Aaron at pabalyang binitawan ng braso ng dalaga nanginig ang kalam na ni Shannon dahil sa hindi nasang ang reaksyon ng lalaki na sa kanya. Ang sama ng loob niya, siya na nga ang naggarubyado siya pang napahiya. Nilapitan siya ng staff dahil naturang supermarket sa kasya tinulungan damputin ang mga tumapong bigas sa kanyang binili. Masama ang loob niyang lumabas ang supermarket at sa kamalasan pa biglang umulan kaya agad siyang napatakbo sa may waiting shed na naroon sa hindi kalayuan para naman kay Aaron na sa kanyang langit dahil makakaganti na rin siya sa babae. Sobrang lakas ng ulan at halos hindi na makita mga sasakyang dumaraan. Medyo madalim na rin ang paligid at halos wala na rin mga tao sa tabi ng kalsada na naghihintay ng taksi. Napatayo sa Shannon na ng may humintong sasakyan sa tapat ng kanyang kinaroonan. Nakabonit ang lalaking bumaba. Ganun na lang ang gulat niya nang hinablot siya at sapilit ang isinakay sa sasakyan. Sa bilis ng pangyayari pagkabigla na siya nun, hindi naman ito napagandaan ang sumunod na ginawa ng lalaki. May kinuha to sa tabi ng manibela na panyo at agad na itinakip sa ilong ng dalaga. Doon lamang nagsinkin sa utak ni Shannon ang nangyayari sa kanya, kaya't nalaban siya. Pero it's too late dahil ginugupo na siya ng antok hanggang sa tuluyan na siyang nakatulog. Pagising na siya nang halos hindi na to maigalaw ang katawan dahil nakatali ang dalawang kamay niya sa magkabilang side ng kama na hinihigaan niya. Ganoon din ang kanyang mga paa. Ramdam niyang may suot pa rin naman siyang damit kaya medyo nakahinga pa siya. Marahan siyang napapikit kahit may piring ang kanyang mga mata. Pilit niyang inaalalang ang buong pangyayari. Nakatulog nga pala siya dahil may pinamoy sa kanyang lalaki. Naramdaman at narinig niya ang pagbukas ng pinto ng kwartong yon. Sino ka? Hayop ka, pakawalan mo ako dito? Nagsamang takot. Kaba at galit ang nararamdaman ni Shana ng mga oras na yon. Ngunit pinairal pa rin niyang tapang. Matapang ka pa rin, kahit wala ka ng laban? Sabihin na natin isa ako sa mga taong gustong magigante dahil sa sobrang kalandian mo? Well, baka nga magustuhan mo pang gagawin ko sa'yo now that we can start the game. And oh, we don't need to open the light para mas exciting, di ba? Well, gusto ko ako lang ang gagalaw. Ani-Aaron at marahas na hinlablot ng suat na bestida ni Shannon. Wag! Maawa ka? Parang awa mo na? No! Nanginig ang buong katawan ni Shannon at bumalik na naman sa kanya ang bangungot ng nakaraan na pilit niya nang ibinaon sa limod. Maawa? Bakit? Naawa ka ba sa mga lalaking sinaktan mo, ha? Ani-Aaron at marahas na hinlalikan sa labi ang dalaga. Halik na madiin at mapagparusa at abala naman ang kamay ni Iron sa marahas ding pagpisil at pagdama ng katawan ng dalaga. Walang paggalang at puno ng galit. Nanasahan ni siya ng dugo mula sa kanyang labi. Kahit magpumiglas pa siya, wala rin siyang magawa dahil nakatali siya. Halos mapaigik pa siya sa sakit ng hiklase ng lalaki ang kanyang bra. Ano? Sumigaw ka? Magmakaawa ka pa? Ika ng binata. Kahit magmakaawa ko iyo, wala na rin saysay dahil alam kong hindi mo rin ako pagbibigyan. Kawalang pag-asang sagot ni Sean. Alam mo bang mas exciting yon? Dahil alam kong nahihirapan ka. Mas lalo kong gaganahan. Ani Aaron, sa kawalang sabi-sabi, pinunit ito ang suot niyang panty. Well, gusto kong makita ito sa maliwanag. Pero bukas na lang. Marami pa tayong oras para dito. Ani tot marahas din siyang hilaplos sa pagkababae ng dalaga. Wag! Please, nakikiusap ako. Biglang sigaw mo rin ni Shannon nang maramdaman nito ang kamay ng lalaki sa kanyang pagkababae. Ayan, ganyan nga. Akala ko pa naman, hindi ka nasisigaw. Nanginig ang buong katawan ni Shannon sa takot. Tinikom na lang niya ang bibig at tahimik na lumuluha. Lahat ng alaala sa kanyang nakaraan, muling nanumbalik sa kanyang isipan. Pero bakit sa pakiramdam niya, mas nangibabaw ang ginagawa nito sa kanya nang walang nararamdaman na kahit konting pandidire bagkos nagugustuhan pa ng traidor niyang katawan. Hinayaan na lamang niya ang kapangasang ginagawa ng lalaki sa kanyang katawan. Wala na rin naman siyang magagawa. Lahat ng mga nangyayari noon unti-unti bumabalik. Tanging pagluha na lamang kanyang magagawa. Abala ang kanyang isip hanggang sa makaramdam siya ng hindi matatawarang sakit. Napasigaw pa siya sa sakit nang maramdaman niya ang walang habas itong pagpasok sa kanyang pagkababae. Halos pangapusan siya ng hininga. Nakadagan sa kanyang lalaki at hindi niya to nakikita. Alam na niya kung ano ang matigas na bagay sa loob ng kanyang pagkababae. Shit! How come that you're still a virgin? Gustohin man ang binatang itigil ang ginagawa, hindi na rin ito kayang kontrolin pa ang sarili. Isa pa yon naman talaga ang gusto niya, ang makapaghigante sa dalaga. Pero hindi niya inaasahan na siya ang nakauna. Dahan-dahan ang kanyang paggalaw sa ibabaw nito hanggang maramdaman niyang kainan ng dalin ng dalaga, ang sakit at ang size ng kanyang alaga. Lumuluhat naghihinagpes ang dalaga. Wala na. Basag na ang bagay na matagal na niyang pinagnanasaan ng lahat. Nangyari na ng bagay na hindi nangyari noon. Bigla siyang napaungol ng maramdaman na ang kirot na nararamdaman niya na palitan ng kakaibang sensasyon. Hindi, hindi dapat siya patangay sa ginagawa sa kanyang katawan. Dapat mandiri siya sa ginagawang pagpakasasa nito sa kanyang katawan. Dapat maging manhid siya. Ngunit sa isip lamang niya iyon, dahil ipinagkanalo na siya ng kanyang sarili, napahagat labi na lamang ito para pigilan ang sariling wag mapaungol. Ramdam niya ang Bigla ang pagbilis ng kilos sa lalaki sa kanyang ibabaw. Hanggang sa naging dahan-dahan, daman niya na rin ang katas nito na sumirit sa kanyang kalaob-looban. Nagpatihulog ang lalaki sa kanyang tabi. Hindi naman makapaniwala si Aaron na binhern pa ang babae. sa kalamang siyang ang nakauna sa dalaga nagbigay ito ng kakaibang ligaya sa kanya. Though hindi naman ito na bagong lahat ng poot at nararamdaman, may bahagi sa kanyang pagkatao na gusto niyang protektahan ang dalaga. Nakakatawa mang isipin kung bakit bigla yatang lumihis sa kanyang plano. Ang isang marinis na babae nagpasidhimuli sa kanyang pagnanasa at alive na alive na naman siya. Ani-agila at kirilagan ng tali ang paa ni Shannon. Sinunod ditong kalaga ng kamay ng dalaga, ngunit tinali naman niya ito patalikod. Ganon pa rin, nakapiring ang kanyang mga mata. Binuhat niya sa sayang dalaga at sa kanya pinaharap ang kanyang taguro sa mukha nito. Sakit, utos ni Aaron sa tuwing magsasalita ng gano'n ang binata. Nakakaramdam ng takot sa shanon Hindi niya maintindihan ang sarili ngunit bakit pagdating sa lalaking ito, tumitiklop siya. What are you waiting for? Sigaw ni Aaron. Agad namang napaigtad sa takot sa Shan at sinunod ang pinag-uutos ng binata. Kinaumagahan, maliwanag na na magising si Aaron. Pagkatapos ng ranto kagabi, tinali niyang muli sa kamang kamay nito at tiniyaan na lamang ang paa na malaya. Napasulyap siya sa mukha ng katabing dalaga at mahimbing na nakatulog, marahil dahil sa pagod. Hindi niya maintindihan ng sarili. He always turning on and on sa dalaga. Ngayon, maliwanag na niyang makikita ang katawan nito. Ngunit napakunot ang kanyang noo ng mga nakita. May malaking pilat pababa sa ilalim ng dibdib ng dalaga. May marakan at ilang bakal sa may gawing puso nito na sa pakiwari niya paso. May mga marka ng hiwa ang tiyan. Napadako siya sa hita ng dalaga. Maraming marka ng hiwa at mga manulalim na pilat. God! Sambet ni Aaron. At binuka niya ang magkabilang hita ng dalaga. Halos mapamura siya ng malutong na makitang may marka din ng hiwa malapit sa pagkababae nito. Dahan-dahan niyang pinatalikod ang dalaga at halos madurog ang kanyang puso na makitang pilat sa likod at hanggang sa parte ng pitanan ng dalaga. Naramdaman niyang nagising ang dalaga sa kanyang ginawa. Ano? Nandidiri ka na? Kagabi lang sarap na sarap ka. Patoy sabi ni Shannon. Shut up! Sinong may gawa nito sa'yo? Dumagundong ang boses ni Aaron sa loob ng kanyang kwarto. Bakit kailangan mo pang malaman? Di ba nga isa ka rin sa kanila? Ang kaibahan nga lang ikaw ang nakakuha. Sagot muli ni Shannon sa nanginginig ang boses. Aalis ako. Babalik din ako kaagad. Papakainin lang kita bago ako umalis ani Iron, Galit na galit ang pakiramdam ni Iron sa mga oras na yon. Sa nakita sa katawan ng dalaga, lalong-lalo na sa sarili. Bakit kailangan mo pang malaman? Di ba nga isa ka rin sa kanila? Ang kaibahan nga lang, ikaw ang nakakuha. nag -e echo sa isip ni Iron ang sinabi ng dalaga. na Napamura siya habang nagmamaneho. Sigurado siya, may masamang nakara ng dalaga at kailangan niya yung alamin. Galing pa ng pangasinan si Yaya ng personal na ipaalam sa gobernador na nawawala ang anak nito. Isinusumpa niya, oras na may mangyari sa alaga niya, hanggang sa huling hininga niya, hindi niya mapapatawad ang mga to. Ilang beses din siyang humiling sa langit na sana, hindi na lang ang mga ito naging magulang ni Shannon. Siya Sobra siyang nag-aalala, wala siyang tulog at kain. Gusto niyang magbaka sakali, hanapin sa mall or baka may makakita sa alaga niya. Nilabas niya ang litrato ng alaga sa kanyang bulsa at magtatanong-tanong siya. Naisipan naman ni Aaron na sumaglit sa mall upang ibili ng damit ang dalaga. Papaliko na sa park na makita niyang may hinimatay na matanda. Agad siyang bumaba sa kanyang sasakyan, nilapitan ng ale. Manang, manang gumising po kayo, ani Aaron. Nang hindi kumikilos ang matanda, binuhat na nito pasakay sa kotse ang matanda. Idadala sana niyo ito sa ospital, ngunit nagip ng mata nito ang hawak itong larawan. Nanlaki ang mata niya. Siguro nga nakikiayon sa kanyang panahon, baka ito ang sinasabi ng kapatid ng ina dalaga. Kaya imbesta sa ospital na rin si Aaron, sa kondo na lamang niya. Sa tingin naman niya, pagod lamang at puyat ito, dalalata sa mukha ng matanda ang matinding pagod.